Samantala, sa paglunsad kamakailan ng Department of Interior and Local Government or DILG ng Unified 911, mas maagap ang nagiging pagresponde ng otoridad sa mga itinatawag ng insidente o na-insidente. Sa tala ng Pangasinan Police Provincial Office nitong September 8 hanggang 14, iba't ibang mga insidente ang mabilis umanong natugunan ng pulisya. Mayroong 9 na tawag sa police assistance o mga pagtugon sa mga kaguluhan ng barangay. 6 naman ang natugunan ng mga vehicular incidents, 1 kaso ng itinawag na paggamit ng ipinagbabawal na boga at ang iniulat na nawawalang individual ay matagumpay na nahanap at naibalik sa pamilya. Nauna ng hinikayat ng DILG ang paggamit sa 911 hotline sakaling mga ilangan ng tulong, habang iginiit din ang pag-iwas sa prank calling upang hindi maging sagabal sa pagbibigay ng pagresponde sa mga totoong nangangailangan ng tulong. IFM News. IFM News. IFM News.